Ingap, nandito po tayo kina Nanay Gigi. Nanay Gigi, sayang ang mga saging Nalimang sa bagyo bagayan. Paano to? Pakinabangan pa to? Hindi na, yan. Nagawa ka ng lagayan ng solar. Kanina. Parang kaya ng kalula. Ay, nanay Hindi man. Kanina. Ay, patay tayo dyan. Nakatagay na naman tayo. Nasaan po si Jero? Hindi ko pa. Iyakan ko kanina. Nagawa rin kami sa itaas doon. Wala tingin. Ano po yung mga nyo Pinya, isa pinya Pero yun, Hawaii Si Nanay Gigi, bisi-bisihan po si Nanay Gigi. Nagbibisi-bisihan. Tawa si Nanay Gigi. Nilagyan na pati ni Nanay Gigi mga kalingap ng ng lagayan. Ikaw lang naglagay po nito. Lagayan ng solar. Tapos nakapasak sa saging. Baka mabulok yung saging na Ito po yung grabe po yung bagyo. Buti hindi nagiba yung bahay. Matibay ang gawa ni Cedric. Lamot yan sa sir? Oo. Sugat-sugat. Kumusta na yung challenge natin? Nagagawa mo ba? Oo nga, hindi ka Inita na nga sa buko. Ay, magpuyod ka. Magpuyudan. Challenge po yung Binabanasan. naghahaba na pati para lumabas po ang ganda nyo. Ay, aray ko. Sir, magbang ba? Para pumunta na dito yung Gusto mo magka paano? Nagbabagyo. Araw-araw mo babagyo. Masukal kaya. Masukal. Yung mga daanan ng tao. Ito po yung daanan hindi na madaanan. Kasi Ito po si Jero. God bless. Kamusta walang pasok? Bukas po. Bukas? Dapat, mga po ka Wala nga niya akong baon, sir. Ubus na ang baon mo? May nyug sa iraro. Wala na po kami. Wala akong baon dito. Wala ka ng baon bukas? Taste muna. Benta mo nyug sa iyo. Benta mo daw yung nyug. Benta mo daw ng nyug. Kukupra sunda sabi na. Iniipon nyo na yung nyug. Magkukupra kayo. Sa iraro mo, sir. Buti di nagagalit sa inyo may-ari ng mga nyugan. Hulog man yan, sir. Mga hulog. Oo. Mga hulog man yan. Yan tapos naman kung magkukuropras ang paharahan na. Mas maganda na ho yung gayan. Naglinis ka ngayon. Nanay Gigi Grabe ang bagyo malakas. Buti di nabiggiba yung bahay Hindi po. Paano kaya kung wala pa kayong bahay? Paano na kaya? Hindi. Wala masisilungan. Walang masisilungan. Pero yun mo, natiis mo yung dati yung kapag naulan ang ginagawa mo lang pag naulan? Comedy yan. Nakikisilong. Buti pinapasilong kayo Nanay Gigi noon. Buti na lang Kasi pag may bagyo, nakakatakot din. Diyan, pag walang pang-ulam, maano sa bato, mamumungkal. Minsan naman, duman sa sabang, sa lambat. Yun. Duman sa itaas. Parang na si nagtaba-taba na to. Hindi ka rin taka pa makan yan. Matakaw. Tsaka nagtataba ka na din Nanay Gigi. Pira usog lang, sir, ha? Pera usog lang.
Siyempre, sir. Pero anong ibig sabihin ng pira usog? Baka mabalis maghalik ka mo, masakit ang sikmura. Ah, So, hanapin mo sa dait. ay wala mong kami nun. Oo. Ay, nako, Sir Alvin. Kung Sir Alvin, wala sugatan ako din. Oo, mag-iingat ka. Sabi ko, bukas na magpasok, tamahan pa man laog yung ano yun. Di ba makakatap Naglindol yun pa. dyan? Naglindol, di ba? Naramdaman niyo yung lindol kanina? Mayo. Iyak Wala. mo kami, Big. Buti pa dito, walang lindol. Kaya may Hindi, naglindol. ano yun sa doon sa baba. Sa Ah, baba lang, pero sa bundok, sir, wala. walang lindol sa bundok. Wala po. O ganun. Baha. Naglindol po. Oo. Hindi, ang naramdaman dito, yung kami, Big. Oo. Ito. Lindol. Lindol, yung Yung- nagbugang bahay. Para sa Maynila, nagtatrabaho ako. Oh. Ganun din. Sa Maynila, nag-aarog-arog ang bahay. Oo. Pero hindi sa bundok, wala. Yan. Gusto mong Sa tabi lang. gusto mong malaman ano na yung pangalan ng ano Ay, sir. secret admirer mo? Sir Alvin Barbuabua. Hindi daw, sir. Sir dito. Oh, sir din yung ano. Hindi daw, sir. Ayaw mo talaga? Paano kung gusto daw pumunta dito? Papayag ka ba? Ay, naku, Diyos ko po, patawarin ako. Hindi. Tama na yan, sir Saro. Okay. Tamang isa lang ang anak. Dakula na yan. Mm. Tanda na kita pati. Buti di naman to nagpapasaway sa'yo, Dahil Nanay mo pa. Gigi. Kulang po yan sa mahirap. Di ka man pasaway kay mama mo? Hindi Hindi man. Nagsasaklo ako. Naghuhugas, nagsasahin. Ay, ikaw ang iigib. Tapos, Nagbaba si mama, nagsasaing. nagsasaing. Yung trangkaso nga niya ako, sir, kaya Ay, nagkatrangkaso ka din. Uso yun eh. hindi ko pinapasok yan sa isang araw. Mm. Sabi ko pa, wala namang kasama dito sa bahay, wala akong mautusan. Sabi na mama, huwag ka muna magalaw, baka ikaw mabinat. Sabi, kaya ko naman eh. Mm. Sabi ganyan. Anong naramdaman mo? Kinikilig ka naman, nanay? Sa, Eh, syempre, inaalala ka ng anak mo. siyempre naman. Maganda pag may Yan anak. naalis yan pag ako may sakit. Mm. Yan lang. Yan lang. Mm. Talaga ba? Di mo iniiwan si mama mo? Hindi mo siya iiwan? Hindi po. Paano kung binata ka na, mag-asawa ka na? Ha? Hindi ko pa rin niniiwan. Oh, grabe sweet pala. Kaso ingat ka dyan sa ano mo, wala tayong bakuna pag kumagat yan sa'yo, kaya ikaw ang babakunahan yan. Ayoko magpagpupuna. Oo, ingat ka sa aso mo. May aso na sila mga kalingap. Anong pangalan ng aso nyo? Tagpi. Tagpi. Oo. Lalaki kasi. Kala ko brownie. Yung isa naman kanina lang, Oh. pinano ko naman kaya timilita. Hindi pa po yan bukas, butas. Nagdididi pa sa ina. Yun. Mayroon Si kayong Tala. alaalaga. Manok mi naman dyan, naroon na kayo, nagkakakak na. Oo. Meron din kayong manok na. Mm. Saan galing yung manok nyo? Galing kay Nanay Tina, pinag-ano lang namin ng nyug. Pinagpalitan lang ng 15 pidaso. Ah, Ano, araw-araw sisiw pa. 15 pirasong niyog. Binigyan kayo ng ano, Mm. ano yun, babae. Babae din. Dapat meron din lalaki para dumami May sila. iba naman dyan barako. Ito, may dala kaming groceries. Yan. Pasok, sir. O, pagilawin natin. Ayan na, meron kayong grocery. Siraro mo. Dami kayong niyog. Ayan o. Oh, baon. Oh, may gata si Jero. Ay, may kape pa. Dahil kaya, mga kalingap. Ay, nay, may pang ano kayo, oh. Ano to? Pampaligo, panglaba. Nalaba ka ba na ikaw na yung naglalaba? Siyempre na, ituloy. Oo, sir. Oo. Kaya malinis na mga uniform yan. Kaya ano sa durabak niya. Saan po kayo lalaba? Sa ilog lang din. Yan lang sapatos niya, dalawa palit-palitan. Yan. Tama lang yan. Binili ko yan sa Batangas. Yan dalawang yan palit-palitan. Oh, madami pong mga kalingap
Ang daming asukal. Sigurado, kape ka na lang, huwag ka nang mag-iinom ng alak. Naku sir, hindi sa isang linggo sir, baka dahil hindi pa. Ngayon lang nagawa kami duman. Sabi nung Yan, diba, katulong ko pa yan. Kakain ako lagi ka pa daw. Mamaya na. Ay, ano na tayo? Sige na, pahayaan mo, Nay. Kung gusto niya kumain. Balon-balon. Pambaon mo yan, Nay. Ano? Bukas na to eh. Hindi mo na. Kaya nga ayaw ko sa iyo eh. Ikaw man lang, ikaw lang nakakaubos na, hindi man ako. Ayun, kontento na po sila dito. May maliit na aso. At medyo malinis man. Gamit. Social ka na, Nay. Uling ka na. Pantagturan ba? Pero noon, doon nagagatong ka doon, nagpapauso ka doon, nagatong ano. Opo, sir. Ay, nakauling-uling na. Ay, social na. Nag-upgrade na si Nanay Gigi. Nay. Makikita ka na naman ng secret admirer mo. Nawapanood ka sa vlog. Ano, sir? Si Sir Alvin. Gusto daw niya yung mga boyish. Sir? Parang kinikilig si Jero. Payag ka, Jero? Hindi. Ay, hindi daw. May ama man yan. Ayaw ko lang di mag-isama rin doon. Kami lang yan dalawa. Mas maganda ito. Anong sabi nung ama niya? May sa alaga ng anak na mabuti. Ano sasabi ko sa tingin mo? Simulang baby pa nga yan. Ako nagpa-alaga na pabinyag. May aguman ito, may aki din to sa iba. Nakontak pa sila? Mama, kape ako. Mama yan o tutoy. Ano man? Bukas na. Pwede yan, ihaloan ng gatas sa may kape. Bukas na na. Although, di ibig sabihin, at least kilala siya ng tatay niya. Kilala mo si papa mo? Berting. Ano pangalan? Berting. Berting. Mga malabanan yan, sir. Ang ano pa yan? Malabanan. Ano? 1, 2, 3, 4. Roberton Tutong pangalan tayo ng ano pa yan. Roberto Malabanan. Baka gusto niyang makita yung anak niya. Hindi. May mga anak na Kuya din. lang ang pangaral yan ate. Spinoza, nakapili yan sa tulo. Ay, Espinosa pala. Oo. Yan nakapangalan sa binya. Tsaka may birth certificate, di ba? Original po, sir, ang pinasa ko doon kay Sir Liz. Kasi marami sila sa grade 3. Yan. So, at Bukas least maglaba muna para may pambayad sa eskwelahan. 150. Ay, wala po kami pambayad. Ikaw sa ano sa eskwelahan, sir, sa mga appliances. Lahat kami mga magulang, 150. Deadline na nga itong isang araw. Ito nagbabanggo po baga. Pambayad na, nauubos lang sa kagaro gastos. may bayaring sa school. Kulang pa nga ni, kasi 20 lang sa tira ko ito. Pwede naman garo pag single mother man lang ay. Pwede naman yan. Pwede kang umano sa nanay, single parent. Samahan ng mga single na nanay. Solo, parang yung solo. Solo parent, di ba? May mga ganyan. Pwede naman. Pwede naman. Pero awa ng Diyos, sir. Kaya tawagan ito na buhay kong anak ko. Kasama ko sa pagtarbo sa Maynila. Yeah. Noon? Nung ilang taon pa lang siya? May isang taon pa lang higit. Pero, katarba ka ng ayos. May po naman yan. Piniiwan niyo, Nay. Doon sa loob lang ng bahay din sa pinagtarbuhan ko. Sa Maynila, kasama ko yan. Oo. Sa loob lang. Nasa loob, may kuna-kuna siya. Di naawa yung amo mo. Mahal man iba maghanap buhay kundi ako. Nanit tatay na ngani. Nanay, tatay. Kaya nga, Mayagi naman ako yung gusta. Ang laki na. Lalo na pag hindi ka na nainom, talagang responsable ka Ay, na. naku sir, hindi na talaga. Pag lalo magbinata yan. Ngayon pala nga niya, asikaso na ito, nagka-trangkaso ako dyan. Oo, tinaano ka siya, nag-asikaso sa'yo. Yan, nagluluto, nagsasakbo, nag-iiglig. Gawalis dyan.
Talagang ano niya, ramdam niya yung ano, Hindi na alis yan dito. kahit maglaro, bantay talaga sa'yo. Yan lang siya sa labas. Talagang na-touch ka. Na-touch ka ba ng... O, simple, sir. Anak mo ay. Nalagay ko na Oo. sa Alvin. Oh, sige na, itago mo na. Bukas na lang yung anak yan. Na-touch ka nung inalagaan ka ng anak mo. Simple, sir. Natural. Oo. Masarap ramdam pag may kahit isang anak lang. Ipo baga. Tira lang itong Mayo. Ay, mag-aliga, mag-asikaso. Tsaka lalaki, tsaka medyo malaki na din. Kaya makakapagtulong-tulong na din sa inyo. Yan, at masaya naman kayo dito. Maganda, inspiration din sa mga pamilya na naghihirap din, di ba? Opo. Na laban lang. Kahit Laban na. lang. Kasi Huwag mong painahin na. Kung painahin na Mayo. Wala rin. wala rin. Ay, isipin mo ang problema. Ikaw din yung mahihirapan. Ikaw din yung ma-stress. Kaya mas magandang ano daw. Ang sabi ni this guy, tawanan. Maganda yun. Tawanan mo ang yung ano. Huwag nang palungkot-lungkot. Lagi nakangiti. Oo, parang si nanay laging nakangiti. Oh. Sir. Porkit may secret admirer, masaya na eh. Sir. Nagbo-blooming na pati si Nanay Gigi. Hello, hoy. Tsaka po nagtataba na yung bata o si ano. Jero. Si Jero, mga kalingap. Tapos may ano na, may sinaing na ata kayo. Mayroon na, sir. Grabe, maaga pa, no? Mas maganda maaga, sir. Tama, dili lang magutom yan. Mayroon pating kain yan. May ang kain. Daog pa ko sa kain na. Sundan. Saka na. Malapit na yan. Very, very good na. So, sige na at kinumusta ko lang kayo. Sige po, sir. Na okay na, nagtataba na yung ano, yung bata. Pambaon. Paano sasabihin? Salamat po sa Kalingap. Wah! Bakit ka na ano, ito, bibigyan kong pangbaon mo. Tago mo yan. Oh, pangbaon. Salamat. Gayan mo. Para makita ni Sir Albert. Sinong Sir Albert? Sabi nyo. Ito, naggawa ng kalukuhan ito. Sir Albert daw. Hindi Albert ang pangalan nun. Pungi. Sir Alvin! Pangalan niyo daw, Sir Albert da. Kilala ko na yun, sir. Ang pangalan nun, secret muna. Yan. Secret admire. Secret muna. Secret admire. Si nanay, oh. Paano kung pumunta dito, nay? Ay, Payag naku, sir, kayo? tataguan ko yan. Tataguan mo? Iyo. Alam mo siya dyan. Naku, kawawa naman si, ano, secret admirer. Hindi, nakakahiya. Mag-ano lang daw, kumbaga kain lang daw sa labas. Gusto ko po. Tawarin ako. Payag ka na, ano, Jero, ano? Ayaw ko. Hindi man naasawahin agad. Sino mama mo? Si sir, pasaway. Hindi daw, sir? Ayaw mo na mag-asawa si mama mo. Ayaw. Pero ikaw, nay, Hindi daw, sir. hindi na si, ano, nanay, mga kalingap. Pasensya na lang kay, ano, kay secret admirer. Si Sir Alvin yung buwa-buwa. Hindi nga, nay. Taga-ibang bansa. Tama na mga ganito mahirap. May pambili yun ng, ano, pang toma. Ay, ano. Bilang kakalikuhan. Nagiinom to, sir. Hindi. Ay, mababait yun. Hindi yun nainom. Ano pa, sir? Babaguhin ka daw niya. Hindi ka na daw niya papainumin. Magpawig na lang ako, taiyo. Pagpapawig ka. Magiging tunay na yan. Babae si, ano. Hindi daw, sir. Pag humaba niyan ng, ano mo na, maganda ka na. Ako, sir. Lalabas Wala akong piso, na. sir. Lalabas na ang tunay mong kagandahan. Wala akong piso, sir. Si Nanay Gigi, mga kalingap. Wala akong piso, sir. Hindi daw, sir Alvin. Buwa-buwa.
Totoo, baka pagbalik namin, kasama na. Baka mag-flight na Magbalik, yun. madagdagan pang ang anak, inda. Ayaw mo Hindi na. alam. Ayaw mo na madagdagan na. Tama na yan isa. Duwahin na. Ay. Ay, aray ko. Para may kapatid na si Jero. Tawarin. May kapatid man yan sa ama. Kaso nasa 50 na yun na. Payag ka ba sa ganun? Ay, naku. Ang mga anak niyan, nakabuntis pa, nakaanak kami, may 70 na. Oh! 70 na. Kasi Di, pag ang tipo mo pala mga ano. araw sa muya, nagkakaanak pa. Mm. Pag ang lalaki naman ay matanda na, sobrang babae, hindi na magkakaanak. Mm. Totoo yan siya. Pag bata pang babae, pwede pa. Hanggat mayroon kang hindi lang sagwa, hindi lang kuya, basta dinadatingan ka sa buhay mo. Mm. Pero kung hindi na, wala na. Oo, ganun pala yun. Sige, hayaan natin ay. Basta masulpot na lang dito yung Ay, ano. aray ko, Sir Alvin. Kaya pinapahaba natin ang buhok mo. Naiba Pag na ano? sa buhok ko. Gusto nga namin pagukit na. Napakabanas. Napakabanas. Sir, luko-luko. Ano daw, Sir? Oh, sige na ano, Nanay Gigi, ano hanggang sa muli na lang. Sige po, Sir. Ah, Ay, nako. Oo. Ingat sa daan. Baka matisod. Baka matisod. Ay, wala man yung kakatisuran. Bundok Meron naman ba, yan. Sir? Oo. Meron dyan sa dandaanan. Meron. Mga bato. Mga bato. Ganun lang yun. Ingat lang, Sir. Oh, sige, At sige. kabiyay, ganun po. Ta. Maraming salamat. Sa kalimat. Ay, kay kalimat. Sige, Ingat sige. lang sa inyo. Sige, Sir. Oh, God bless po, Nanay Gigi. Hanggang sa muli. Hanggang sa pagkikita niyo ni Secret Admirer. Malapit na yun, Nay. Pag mga konting haba pa ng buhok. Hindi. Sir Yan Alvin, po. mapuno po. Oh, sige, sige po, mga kalingap. Ingat, Sir. Salamat po sa panonood. Sir. Oo. Ingat din kayo dyan, Nay. Kayong dalawa lang pati dyan. Sige po, Sir. At salamat po, mga kalingap. And God bless.